Natatawa ko kay daddy eh. Kasi pupunta akong store ngayon at darating nga yung ano ulit, yung Girl Boss powder tint. Sabi ko, wag niya na akong ihatid. Nagkukumilit siya. Extra sweet, char. Bakit natin pang nalalaman din, no? Malapit-lapit ng store. Kasi from our apartment, isang sakay lang ako. Papuntang Pure Gold eh. Ayun. Hatid niya para ako. Pero sa ashtray, eh? Oo, salbahay kasi yung mga ano eh. Nandiyan sa ano, tinan yung kaka-car wash pa lang ni Tonton. Ginawang ashtray yung hood. Ayan. Color. Sabi ako nga yun si ano, yung nagmamanage siya. Si Ate Remy na lang siguro. Nasabihan sila manang na sabihan din yung mga tenant nila. Na diba? Huwag tapo naman ng mga pinag-sigarilyoan nila. Nakakaloka. Kainin nila yung upos. Kaya tapos mamaya susunduin ako ulit ni Daddy mga 5. Punta kaming MOA. Ano bang gagawin natin sa MOA pala? Ano na sine? Date. Die. Bye. Ay. Kasi bye. Ayun. Gamit ko yung ano guys. Wait lang. Flex ko lang. Char. Natuto ng flex na yan. Ito yung Girl Boss powder lip tint. Ayan. In the shade Smart. Ayun. Favorite ko yung Smart. Ayan. Salitan to tsaka ni ano. Yung kay Shara Chavez. Wait lang. Dala ko din yun eh. Ano yung kay Shara Chavez. Ito. Ito naman minsan nilalagay ko sa cheek. Yan. Kasi di ako nakapaglagay ngayon. Mamaya na siguro sa ano. Sa store. So, yan. Ganda, no? Matte. Pero may transfer na konti. Lagyan na. Hello guys. So, we're here sa MOA ni Daddy. Sinundo niya na ako sa store. Kaya magbabayad lang ako ng bills. Tapos, i-date niya daw ako. I-date ko siya. Grabe yung baba ko. Ano siya. Tawag Ito? Hindi naman. Saglit lang naman tayo kanina sa sakyan. Tawag din? Parang namaga yung baba ko sa tusok kahapon. Pero normal lang yan. Tapos medyo nagpasa yung dito ko. Hindi kita. So, anyway. Ayun. Tingin tayo ng sine kung merong sine ngayon. Good morning! Putok na. Nakaloka talaga siguro ito na. Grabe ka. Oo na. Ayan, wala kasing kasama dito sa labas. Wait, ito na. Hoy, kaya tayo. Bumubudol pa ito. Ano kaya yun? Kinakawawa niya na naman si Rico. Iiyak yan. Oo, sarap. Budol fight. Di ba si Buntis kumain na? Yes. Kain ulit? Yes. Charot. Grabe. Sarap. Budol. Yung mga tao doon, no? Oo, kasi yung Kain natin oh. Malin me? tira nila, ang dami. Picture lang. Tapos lang na, kain konti, okay na. Nyek. Kakatingin. Sarap oh. Kung sa akin lang, ha? Ang sarap ng pusit oh. Gosh. Sige lang. Diet ako. Hoy, Rico, ginawa mo yung talong. Nakalak lang. Ito. Si ano? Si Uncle. Sige, second batch. Grabe, hanggang amoy lang tayo guys. Walang second batch sa ano, eh. Kabudol pa. Pero magsasalad lang tayo. Char! Sayang ang nalus nating taba. Diba? Lutalay po mo na lang. Ayoko nga, huwag kang munyo-munyo, Mika. Kumain ka dyan. Ang hirap magano. Pero grabe, tatakam talaga. O yung gulay. Wait, yung sabaw. Asalo mo na. Kain tayo guys. Lunch. Ayan. Green smoothie. Kasi puro gulay. Ayan. Nagpa-deliver kami sa Go Salad. Tapos wrap. Alam ko may konting ano siya. Konting carb. Pero
Kerbals na yan. Ano to? Chicken and fish. Kain tayo. Yes, heaven daw, sabi ni Mika. Oh, tuna sa kanya. Chicken ano sa akin. Nunggam niya sa. Pag maganto, gusto talaga tuna. Yung sa Kenny nga, masarap yun, diba? Kasi wala na. Saan tayo? Santik man na. Wow! Pag hindi naman ginagamit, di nalolobat to eh. Sarap! Ayun. Hello guys! Magandang hapon. Ilang araw akong walang vlog. Naiwan ko tong camera dito sa ano. Tinago kasi ni Japong. Charot. Ang tiyan mo! Tiyan na barurot ka. Ayun. Naiwan ko dito sa store. Kaya ngayon ko lang nakuha. Sarap niya kumain. Tingnan niyo, may sabaw pa talaga. Bagrat na bagrat yung kumain. Oh. Oh. Oh, may higop pa yan, no? Ang sarap kumain. Ang sarap tong higop eh. Ngida si Toto. Ang galing. Pro na pro yung pagkain. May sabaw pa eh. Oo. Nakakatawa. Sarap. Pwede pati nang hawak sa ano. Oop. Dahan-dahan. Good morning. Happy Thursday guys. Wala akong vlog ng 2 days, 3 days ata. Ayun. Anyway, ayun, kaya aga-aga, manonood na naman kami ng Netflix, Money Heist. Nakakaubos oras. Pero ang ganda kasi. La Casa de Papel. So, anyway, ano na kami? Season 2 na ata kami. Yun, kahapon, lubos namin yung season 1. Oh. Cookie! Hindi ka pa naman nagugutom kasi nagano ka, diba? Pag kasi kumain ka kagabi, ayun, dinadiet ko din kasi siya guys. Tinitimplan ko siya nung Pagkain ng mga ibon. Pagkain daw ng mga ibon. Yung chia seed, tapos yung protein shake. Ayun. Kaso pasaway pa rin. Lakas pa rin kumain. Kain pa rin siya. Ayun nga, good morning. Manonood muna kami bago ako magtimpla ng breakfast namin. Timpla ah. Oh, yung patuka ng ibon. Break muna guys sa panonood. Breakfast muna tayo. Ayun, gutom na eh. Okay na, ante? Okay na, patayin ka na. Ikaw ba? Ayos na ba? Sabi ni ante, maanghang na daw, maasim. Tikman mo kasi, masarap yan. May tupo kasi. Hinalo lang naman, di mo naman kakainin yung Bawa tofu. na. Ang daming bawal kay ante. Hindi ang soybeans talaga sinabi sa akin. Bawal? Ito talagang. Ayan. Sarap mo. Sarap sana kasi maasa. Okay. Sarap. Ito pa masaron. Bawal din sa'yo yan? Oo. Grabe ang kaya ng masaron. Yeah. Kain tayo guys. Gumawa si auntie ng salad. Ayan. Tapos konting kanin. Yun. Kimchi stew. Tapos kape na may butter. O diba? Full pack. Para busog na busog. Ang kain natin gabi na or hapon na. Diba? Dinner na guys. Wala akong nabablog ngayon. Puro pagkain lang talaga. Ayun. Ito ni auntie. Grilled chicken breast. Tapos fresh beans. Yan, umangasab na ako ng yung maliliit na cucumber. Ang sarap. Tapos yung kanina. Sinabaw namin. Ininit ko lang din. Ayaw mabuksan. Ayan. Tapos may tira pa. And then yung kaninang lunch na nilulam nila auntie. Ayan. Kain. Hello everyone! Magandang hapon! Madilim ba tayo? Wait lang. Ayan. Wow! Parang may apparition na tayo. Ayan. Hi! Ayun, naaliw ako sa tawag ng tanghala. Nakikinood ako.
Yeah. Punta tayo ngayon sa ano guys, store at may shipping ngayon. Ay, naboboring ako dito sa bahay. Kailangan ko makalabas ng bahay. Ilang araw kaming na ano dito, na-detain. Kakanood nung Netflix yung Money Heist. Ayun, bitin. Wala pa. Natapos na namin yung mga available na episode. Wala pang susunod. Ayun. Dapat may panonorin kami ni Daddy. Kaso naglaro na siya. Huwag na tayo. Na! Lalabas na lang ako. Punta na lang ako. lang? Store. Ate, tira. Wag na. Coding nga si Tonton, di ba? Pwede naman naman pilaboy-laboy dito sa lahat. Ano yun? Pasay. Hindi, huwag na. Mahuli ka pa dyan. Ano mga Tamo. huli dyan? Bermans na ano ka ba? Immune ako sa mga huli rito. Jesus! Na, ako, boss na mga yun eh. Yan, tinutuyo ko lang akong herlelu. Tingnan nyo naman yung ano ko. Natawag ako, boss, ba't nakakati yan? Boss. Ayan o. Ano pa to ni Chris eh? Tawad pa to ni Baby. Ayan o, Mickey Mouse. Mickey Mouse. Mickey Mouse. Pero butas Mickey Mouse. na. Ayan. Ayoko siyang ano, pakawalan. Ayoko siyang gawing basahan or ano. Kasi syempre memorable sa akin ito eh. Yan. Ito yung pinangano ko sa kanya ng baby pa siya pag pinapaligo. Ikaw na, Nakamiss to guys. Hindi. Ayun ka oh. May team ka. Ayan. Kaya Ako yung boss eh. ginagamit ko na siya ngayon sa hair ko. Ako yung boss. Pigil ka dyan. So, anyway, ayun. Nahanap ko yung ano, kaya ako lumabas. Hinahanap ko yung ano, Daddy. Yung toner. Toner. Yung tomato toner na kinuha ko sa Nandiyan yun. store. Saan ba yun? Nandun yun sa... hindi. Saan ba yun? Ito! Ayan, nakita ko na. Kumuha kasi ako sa store nung isang araw pa. Pero ngayon ko lang magagamit kasi nga, di ba, na-detain naman kami dito sa bahay ng ilang araw. So, pag dito lang naman, ito magamit. Sisirom lang ako pag sinipag. So, yan. Ay, naku. Wait lang, bubuksan ko lang, guys. Ayan. Tulog na tayo mga kapitan. Kate! Bango-bango na ito, guys. Ba't di mong tong sawa mo yun? Salta dyan. Saan ako malupit? Sobrang lupit. Tapos, tomato serum, syempre. Ayan. Para pala hindi na ako kumuha nito sa ano guys, sa tindahan. Umorder na ako nito sa ano. Nag-reorder na ako sa Manuf niyan. For me lang para sa akin lang. Nag-reorder na ako ng bagong stock ng mga to para sa store. Pero sa pinasamahan ko ng pang personal use ko lang. 1 litro ata yun or 500 ml. Para sa akin lang. Kasi lakas sa tomato syrup talaga. Ewan ko, dyan lang kasi ako na ano talaga eh, nahiyang yung skin ko. Pero nag-ano ko guys, siguro every 3 months, nagre-rejuvenate niya ako, diba? Kasi minsan, pag pinimpol tayo, may mga bakas-bakas. So, yun ang tinatanggal ko sa reju. Ayan. Kaya, laging clear ang face natin. After ng toner serum. Iniisip ko nga kasi mabenta rin to, baka maglabas ako, magtatanong muna ako sa mga sa mga bumibili niyan, mga gumagamit niya kung gusto nila ng big size or parang refill, ganun. Kasi ito, mahal din kasi yung lagayan nito. Nasa 40 pesos ata. Pag bulk pa yun pero pag makikita nyo to, nakita ko to sa Miniso ata yun. Or Ace something, ganun. 100 guys. Itong lagayan lang 100 na. 100 yata or less. Pero grabe kamahal, diba? Sa bulk nga, 40 pesos na yun. Tapos yung isang piraso, retail, yung lagayan ng mahal-mahal. So, ayun. Pinag-iisip ako maglabas niya na refill lang. And iba na yung packaging, syempre. Siguro pump na parang sa lotion. Mapang personal use lang. Mga
katulad kong addict sa sa serum. Yeah, ayun lang. And ano pa ba? Lip tint. Ano bang lip tint natin ngayon? Asan yung kay Shara? Ayun. Favorite ko yung ano kay Shara Chavez pa rin. Kasi madaling gamitin. Pwede dito sa cheek. Ayan. Diba? Fresh-freshen lang. Pag may maganda kang skin, lip tint lang, lipid cheek tint lang, kilay, okay na. Ayun lang guys, ang kaartihan ko today. Tara na sa ano, sa tindahan. Muna, bago nood. Dali na, Alo. Na muna, dali. Sige ka, pag lumamig yan, di na masarap. Ay, nakakas. Yan si Baul. Si Sabaw Boy. Baw. Ano ulam mo? Sabaw. Ay ano niya na pala ngayon ng sabaw. Dati baw lang eh. Sabaw. Coffee. Ayan, pupunta kami sa taas guys. Bibili kaming kape ni Lucas. Mag-hi ka muna sa guys. Ano bibili natin? Anong bibilhin natin? Coffee. Let's go. Careful ah. Ayan. Bastang Pure Gold. 4th floor. Yeah. Hindi yun police. Ayun, may kakainan kasi dito eh. Parang ano, ha? Opo, tao lang siya. Ang dal-dalang batang to eh. Hindi yan. Coffee. Asan yung bilhin ng coffee? Bastos nangungulangot. Ay! Loko ka. Loko ka talaga. Ay, no! Gagit ang batang to. Ayan, ito na binili namin ng French fries. 99 pesos. Worth it ba? Parang mas marami pa rin sa Jollibee, no? Parang mas marami sa Jollibee. Uwian na! Ito kilo. Oo nga, yung malaki na kunin mo, Uncle. Ayan, close na kami, guys. Alas 7:30 na. O, diba? May basura pa dala si Bunso. Si Kakash. Tago na tago siya. Pa-practice na. Oh. Hi, Kakash! Nakagising lang. Ginising na lang eh. Hi guys. Hi guys! Bye-bye! Uwi na kami! Let's go! Hindi na pwede mag-apply. Foundation lang. Ayan. Dito pala ako bumibili ng ano guys, mga tsinelas. Ayan, mga fur na ano. Ayoko na. Yan. Yes. Kailan ko lahat. Eh, ay! Pa-free agad eh. No? Ala! Isa kayo. Hindi! Ano ka ba? Ito si pamigay eh. Sige na. Magsara ka na, nagpapamigay ka lang pala. Charot. Hindi, di ba pumili na ako? Ayan na, guys. May IG ka, di ba? Yes. Yun. Kasama ko din minsan sa, ano, sa bazaar. Yay! Oo. Ito po. Hindi Yes. pa gano'n tayo. Hindi nga, be. Alam, may free pa talaga siya. Oo nga. Ayan. Bilis maganda Thank kayo. you. Sige na, okay lang.